Takpan ko muna to. Yan ba siya gano'n? Hi guys! Welcome back to our channel. So, yan. Tinan niya yung araw. Umulan kaganina. So, yan na siya. Hindi ko alam kung maganda ba. Yan. Nakita niya na. It's already 4 o'clock. And hindi pa kami nakakapagluto. And then, dapat lunch na namin. So, magluluto tayo ng omelette. Spinach omelette. And fries. So, ayun na ang lunch natin. May 2 eggs tayo dito. And then, kukuha tayo ng I think onion lang. Hindi tayo mag-onion. And yung kasi bumili ako ng ano ba to? Ng spinach last time. So, ito siya. Here. Meron tayong spinach. And then ano ba ba? Ay, nalalagay natin. And then, kuha tayo ng parmesan. So, meron pa kaming konting parmesan. And then, I think maglagay tayo ng bawang, no? Para mas masarap. So, kuha tayo siguro konti lang. So, yan. So, maghihiwa muna tayo. Hihiwain ko muna yung onion and then mag-i-start tayo. Kasi yung fries, nandito siya sa freeze. Nandito siya. Binili ko siya nung pumunta ako ng SM. Actually, dapat inipros ko muna ito. Ngayon, ang tigas niya. Yan, sobrang tigas. So, wait lang. Ulamig. So, ito siya. Lulutuin ko siya and susubukan ko lagyan ng salt, pepper, tsaka Italian seasoning. Susubukan natin and then papatry ko dun sa isa kung magugustuhan niya, di ba? So, maghihiwa muna ako ng bawang, sibuyas, at yung spinach. So guys, nagprito na tayo ng fries. But I think na parami yung lagay ko. Kasi medyo maliit lang yung kawali natin. And then, hindi ko alam kung paano. But ito, susubukan natin siyang ayusin. And then, pag naluto na yan, transfer ko siya dito. Kukunin ko using this thing. Or, direct ko na lang dyan. Para mas iwas diba? So, there you go. Yan na siya. Dapat kunti lang nilagay ko, pero ang dami ko nilagay. Oh my God. Hindi ko alam kung maluluto pa yung iba, kainis. So, yan na siya, guys. Miss ko mag-fries and then wala akong cheese, so lalagyan ko siya ng salt and pepper and Italian
seasoning. So, susubukan na natin kung masarap pa siya o hindi. So, ayan guys, magluluto na ako ng omelette kasi tapos na yung fries, andun na siya. And then, kinuha ko itong Tupperware, yung lagay na ice cream na oil. So, dito ko i-mix yung lahat ng seasoning. So now, magluluto tayo ng omelette. Actually, yung omelette na ginagawa ko, ano siya eh, hindi lagi nabubuo. So, I hope this time mabuo siya kasi nakakahiya. Ano ba? Diba? So, titingnan ko kung mabubuo siya. So guys, ito na yung omelette. Ay! Hindi niyo makita. So, this time, ito yung Tupperware. Mag-experiment tayo. Ilalagay mo natin yung fries. So, ito na yung fries. Ay! Nahulog! So, ilalagay natin lahat. And then maglalagay tayo ng salt. And pepper. And Italian seasoning. Yan. Hindi ko lang, ay, nabuksan ko na pala siya. So, kala ko kasi hindi ko siya nabuksan. Baho. So, this time, ayan na siya. So, tatakpan ko muna to. Yan ba siya natin? So, tingnan natin. Tikman ko lang siya. Ang sarap niya! So, ito siya. So, maglalagay tayo dito sa omelette. And then, tatawag natin yung isa para kumain na. Kasi late na po. So, maglalagay lang ako ng ketchup. So, here, may ketchup dito. So, maglalagay tayo dito. Naku, kailangan ko bumili ng ketchup. So, ito na siya guys, na mapakita ko. So, yan na siya guys, yung in-experiment nating fries, and then yung omelette, and then ketchup. So, tatawagin ko lang yung isa para kumain. Wow. So, how was it there, bebe? Delicious. Oh, is it cooked? What? The omelette? Mm-hmm. So, ito pa natira, guys. So, kakain muna kami. Kasi gutom na kami. Look, wow!
That you call it omelette, right? Mm. So, kain muna kami, guys.